these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for HILING TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang HILANG TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Thank God, it's Friday na naman tayo, morning barkada. Naku, end na naman ng linggo at malapit na rin matapos ang buwan ng Hunyo. Pero marami pa rin tayong ibibigay sa inyo every morning. Makakasama nyo ang Dynamic Trio. At sabi nga ni Ate Ren kanina, ate talaga, ang ganda daw ng kulay natin ngayon. At papangunahan natin ang raketera at madiskarteng nanay, Ma'am Shisheki. Grabe, Friday na ulit. Bilis. I cannot wait to sleep. Wow! Anyway, good morning mga ka-MB. Sabi nga ni Lola Lola. Excuse me, ang ganda ng ate ko. Sinabi naman ni Ading Sheki, ang aking Ading Sheki nakababatang talaga. kapatid. Na yun nga, kahit na malapit nang magtapos ang Hunyo, Agosto. Agosto bilis, na. kahit na malapit na pong matapos ang buwan ng Hunyo, ay andito pa rin kami. Isipin nyo, 6 na buwan na tayong magkakasama. And hindi nyo pa rin kami iniiwan. Kaya naman, araw-araw, good vibes ang aming dala sa inyo. And more information na magagamit nyo all throughout the day. Makakasama yung nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan at simula ng inyong umaga at gaya ng sinabi ni 4 months old. Para mas bata. 4 months old, ginawang bata. Ni Ma'am Shisheki, malapit na magtapos ang Hunyo pero hindi pa rin magtatapos ang inyong Dynamic Trio sa pagbibigay sa inyo ng kasiyahan tuwing umaga. Makakasama niyo po ang inyong gentle giant. Charles Limon. Oo nga, parang bilis talaga. Ako talaga excited ako ngayong araw na ito at saka over the weekend kasi alam niyo man naman. Yan. At alam naman natin that you can either watch us gamit ang free TV, antenna lamang ang gamit. Okay na okay yan. Ilabas nyo lang para makakuha ng signal. At ngayong umuulan, medyo pihitin natin yun sa tamang direksyon. At kung smart digital TV na naman at nakakabit sa inyong Digibox, scan the channel number. Mahahanap nyo kami via the GNN or the Highland TV channel. At yung mga nagtatanong ho sa channel number, depende po sa lokasyon nyo ang channel na yan. Yes, but there is an easier way for this generation. Paano? For you to watch us. Kasi di ba this generation, sabihin mo man na mas madami kang pipindutin. Tayong mga generation. Oo, ay generation namin ha. Dito lang. Anyway, you can watch us sa aming Facebook page because we are being live streamed sa aming page na Regional News Group RNG Luzon. Nakikita nyo yan. That's me. Anyway, isa-search nyo lamang po yan. Ipa-follow nyo ang page kasi after morning Balitaktakan, we have a lot of programs, a lot of pwede pang ipanood sa inyo for you to gain information and good vibes throughout the day. Sabi ko nga, also we have our YouTube channel. Same rin, nala-live stream din tayo dyan. So kapag ayaw nyong mag-open ng Facebook, may mga tinataguan kayo, pwede sa aming YouTube, no? RNG Luzon lang, follow, subscribe, hit that notification button para lagi kayong ma-notify. And you can also follow our other social media platforms like Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, tuloy-tuloy din kayong mag-send ng mga stars para naman okay na okay tayong lahat, di ba? Alright, sige mga kabalitaktakan, bago ang lahat, atin munang silipin ang ating latest weather update ngayong umaga po ng Hunyo 24, 2022.
Sa ating latest weather update po ngayong umaga, tuloy-tuloy po tayong makakaranas ng hindi magandang panahon or may pakalat-kalat lang na pag-uulan dito po sa ating bansa, especially po dito sa Southern Luzon, dito din po sa Visayas at dyan po sa Mindanao dahil nakakaapekto po sa ngayon ang easterlies o ang hangin galing po sa Pacific Ocean na nagdadala po ng pag-uulan dito po sa Visayas at Mindanao and dyan din po sa Bicol region. And dito naman po sa Northern Luzon ay maapektuhan din po tayo dito. So mag-ready po lang po tayo ng mga pananggalang sa ulan upang safe na safe po tayong makawi at hindi po tayo magkasipon. At wala naman po tayo ngayong binabantayan na anumang low pressure area na namumuo dito po sa Pacific Ocean. At ang binabantayan natin na low pressure area, yung dalawang low pressure area dyan po sa Palawan at sa Romblon noong nakaraang araw ay tuluyan na po silang nalusaw at wala po ngayong banta ng anumang bagyo. Ang pinakamababang temperaturang naitala po natin dito sa Baguio City, 16.2 degrees Celsius at inaasahan po natin ditong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 24.2 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:29 in the morning at inaasahan natin itong lulubog mamayang 6:28 in the afternoon. Wow, maaga. Kaya pala sabi ng sunshine sa akin, wake up, why are you still sleeping? Yung nag-a-alarm siya pero ako yung nagigising. Yes, and pinapatay Baliktad. ko yung alarm ko para lang unti-unti nagigising yung body ko. Kasi pag isang alarm lang yan, tumigil ka, matutulog Tulog ako. man So din ka. kailangan alas 4 pa lang nag-a-alarm na yan. Oh. At saka isa pang effective sa pag-alarm, ilayo mo siya sa'yo para mapilitan kang tumayo at patayin yung Ay, alarm. hindi. Kasi talaga. sanay yung tenga ko Bakit? sa ingay. Ah. Di ba natutulog nga ako, may mga nagpe-play dyan na ang ingay-ingay, kahit mga murder documentaries, Oo. mga ganon. So, kahit malayo yan, tutulugan. Basta pag inaantok talaga, no? Ayan. Morning barkada, ito pa ha. Speaking of pa yan nga, pattern disruptions at sa pagtulog. Diyan sa Hong Kong naman, dumadami o lumalaki yung cases ng mga children that are overweight and obese. Nako. Dito sa Baguio City, di ba, we have parents teen discussions. Diyan naman sa Hong Kong Morning Barkada nababahala sila because one of the reason is being overboard. Kasi nga, di ba, tumaas ang kaso ng COVID-19 sa kanila and they are experiencing the 5th wave already. So, because of that, our children or the kids and children in Hong Kong had developed an unhealthy diet during this pandemic, and additionally, they did not do enough exercise and experienced changes in their sleep patterns that disrupted their eating habits. And 55% of the parents surveyed said that their children consumed more snacks compared to 2019 or before, and that is more than 40% that children drank more sugary drinks, while 36% said their children consume more instant noodles. Uy, hindi nga healthy tong mga to. Ako. Eating more snacks had interfered with the children's appetite for regular meals. Some parents told the research team and the medical professionals there. And ano pa ha, nakakabala to that because out of the 63 respondents, almost 30% said that they saw that there was an increase also in their household budget pagdating sa pagkain. Kaya dyan po tinututukan nila yan because lumalaki din ang COVID-19 infections nila. Yesterday they had 1,650 new infections and there were 1.28 were imported or outside Hong Kong. O ayan, kaya ingat-ingat po tayo. And kayo ba, nung lumalaki kayo, bawal ba sa school yung mga junk Ay, food? hindi naman ako lumaki. Pwede Hindi ako naman. sasagot. Walang nagpalaki. Pero, naging limited yung canteen namin nung high school. Oo. Pero I think naman maraming tumaba during this pandemic na hilig Yes. sa paggawa ng dalgona coffee. Yes. Ano pa ba yung mga Basta everything na maluluto, di ba? diba? Nalunok ko to. Yan na yung breakfast mo. Oo, hindi, tsaka nahilig sila sa deliver. Diba? Kasi nga, ang dami nilang hindi natitikman, Wala. tapos nakikita nila sa social media. So, ayun, ewan ko, ako hindi naman. Wow. Si Charles, ewan ko lang. Oo, pero ano lang sa mga kids talaga, iba yung ganong pattern. Lalo pag obesity, mahirap kasing labanan yan minsan. Kasi di ba, Oo. pag obesity na talaga,
they have to Yes. really be in medication. And a worst case scenario is baka magka-diabetes sila. At early age. Oo, diba? Oo. Other diseases na tama. Mga sakit na makukuha nila aside from being obese. Yes, Sa- tsaka kailangan talaga niya ng counseling kasi may pinanood akong documentary. Sobrang niya, taba niya, yung hindi na siya makabangon talaga. Yes, And then, maraming ganun, no? nag-try siyang mag-message sa mga doctors abroad, ganun. Pinuntahan siya ng mga doktor. Tinulungan Sabi, siya. hindi ka namin pwedeng dalhin sa ospital at operahan kasi sobra-sobra yung weight niya doon sa kailangan operahan. So sabi, kailangan mo munang magpapayat ng kaunti. Ang pinapakain ng asawa niya, dahil nga hindi na siya nakaka-move, hindi siya nakakaligo, wala as in, hindi na nga nakakahinga. Pinapakain mga banana cue, barbecue, ganun. So sabi, kailangan yung i-cut. They are not willing to cut that unhealthy yun yung problema. diet, yung kanilang nakasanayan. So, bumalik yung mga doktor kasi wala silang magagawa. We cannot help you if you don't wanna get Tama. help, no? Oo. So, namatay siya after ilang months. Kasi sumobra na yung obesity. Oo, wala mindset It nga. is a life-threatening din naman, pero hindi naman po ito, at isa din po sa mga threatening din sa ating mga teritoryo or binabantayan lang naman natin ay ang ating teritoryo dito po sa ating West Philippine Sea. Kasi nga po kahapon, inanunsyo po ni Secretary Locsin ng DFA na terminate na po ng pamahalaan ang pakikipag-usap dito po sa bansang China dito sa oil exploration sa West Philippine Sea. Yan po ang kanyang ibinunyag kahapon sa Foundation Day ng Department of Foreign Affairs. So sabi po niya, nagsawa na daw po siyang makipag-usap sa embahada ng China kung saan hindi naman po umuusad itong usapin na pag-push sana ng oil exploration dyan po sa West Philippine Sea. So sabi niya, and I quote, "That explains the sudden pullback on my part, which unraveled 3 years of sincere hard work on the part of Wang Yi and me. We had both tried to go as far as we could without renouncing China's aspiration on his part and constitutional limitations on my part. I shut down shop completely." So, yan po ang sinabi po niya. So, ano po ang mabisang or magandang solusyon kaya dito? Kasi hitik na hitik po ang West Philippine Sea sa reserves ng oil. Kailangan lang po yan. We have the technology now. And then, kaya lang natin yan i-extract kasi mga crystallized nga yung mga oil doon. Pero, pwede siyang ma-manufacture or mailagay sa processing para maging oil. Oo, wherein, yun nga po ang problema natin ngayon. Baka kung may mag-oil exploration naman dyan, mag-ingay itong isang bansa, baka atakihin tayo. Wag naman po sana, no? Hindi naman tayo Oo, hindi natin pinapadalangin yun. So, we're praying, at mag-usap pa rin ang iba't ibang mga bansa upang mapagdesisyonan po kung ano ang pwede nating gawin kaysa naman nakatiwangwang dyan at tumataas ngayon pa ang presyo ng produktong petrolyo, di ba? Sayang, it would be a good source pa naman for our oil reserve sana. Pero wag na lang din, masisira lang naman Yun lang. Yun Oo, lang. wag na lang. Sustainable sana tayo when it comes to this decision. And sabi mo nga, peace tayo, we make peace our priority. And alam nyo nga, dapat kasi naalagaan yung mga magagaling nating mga scientists. Kasi Diba? meron pa lang isang country dito na Pilipino ang kanilang nag-produce ng kanilang gas pero from water. That is his research pero hindi siya pinakinggan or inalagaan dito sa Philippines. So, nasa ibang bansa siya ngayon ang nagpapatakbo kung paano ang oil nila. Anyway, hayaan nyo na nga. Ganyan talaga. Sabi nga ni Glock 9, ang daming magagaling dito sa atin. Walang natira. Nag-abroad sila. Sige, kantahin mo na nga lang. Diretso mo na yan. Pwede yan. Para convincing. May beatbox ikaw ba magbayad, tayo? Anyway, isa pang threat sa atin namang life na talagang sinusolusyonan po ng pamahalaang lungsod ng Baguio ay ang dengue pa rin. So every Thursday kahapon ay nagkakaroon sila ng denguera. Ito ang kanilang tawag sa kanilang, alam nyo yun, ano ba ang kampanya natin kontra dengue? Denguera. And ang ginagawa nila, sabi ko nga, every week, every Thursday, umiikot sila sa mga iba't ibang barangay. So may mga certain barangays for this week, mga nakaschedule para mag-spray and linisin yung mga kanal, mga pwedeng panggalingan ng tubig. Chine-check nila mga household para ma-correct, masabi na ito, pamumugaran to ng
ng lamok, ganyan, maaaring magka-dengue. Kaya, ayun po ang ginagawa ngayon kasi ang dengue ay hindi po, hindi siya dapat binabaliwala. Yes. Kasi marami pong namamatay sa dengue. Though sabi naman po ng City Health Services Office, si Dr. Brillantes na kaya naman daw na ma-cure ang dengue kahit sa bahay lang as long as alam mo na dengue yun and maaga kang gumalaw. Kasi ang dengue kapag tumagal, di ba, para din siyang, di ba, parang pinupoison din yung katawan mo, yung dugo mo. Kaya as early as pag may sintomas kayo, hindi man kayo sigurado, pa-check na kayo. Some of the symptoms are pagdudugo ng ilong, nahihilo, nagsusuka, mga rashes, mga ganyan. And of course, lagnat. So, lagi lang tayong maging maingat, magpa-check tayo agad-agad. And sabi nga nila, prevention is better than cure. Maglinis tayong lahat. Oo, tapos meron pa quality products ng PAW kasi yung iba nilang essential oils, mabango, pungent yung amoy nila. That is also mosquito repellent. Hindi lang siya Anong kanya? Yung PAW Essentials. PAW Essentials. Oo, yung ang bango kasi Oo, talaga. kahit yung pamasahe tuloy. Pamasahe. Kahit yung masahe. Oo. Kasi ang lamok pamasahe. pala, hindi lang naman mga yung on lotion. Baliktarin nyo na yun kasi baka magbayad ako. Hindi lang naman ganun. Any lotion, basta mabango, ayaw daw ng lamok. Nila. Lalo na yung mga citronella na smell, ganyan. Kaya sa mga nanay din na nasa Lemongrass. bahay, yung mga may limited na space dyan, kung akala nyo limited lang siya, meron po tayong mga halaman that and spices and herbs na mosquito repellent, kaya it's good to have them in your homes as well. Parsley, oregano, thyme, mga ganyan po. Pwede pong gamiting mosquito repellent. Pero yung mga pagtataniman nyo, tingnan nyo dapat na wala tingnan nyo yung din. Tingnan nyo Oo. din. Oo. Yan. Ayun lang. So, prevention is better than cure. So, mag-ingat tayong lahat. Yes, Alright. oo, mamaya naman, hindi prevention ang ginagawa nila kasi ang ginagawa nila is gusto nilang mas makilala pa ang sports na judo dito sa Baguio City. Uy. At meron tayong makakasamang coach who is also one of those that is part of the Wall of Fame. Oh, ayan Wow! na. Di ba? Uy, maganda yan. Wall of Fame dito sa athletic ball? Yes po. Okay. Sige. Mamaya naman po ating pasadahan muli ang mga maiinit na mga balita ngayong umagang ito. Yes, kaya tutok lang, huwag kayong alis. Share nyo ang ating live para sa more good vibes. Magbabalik ang Morning Balitaktakan! Yes. Ayos to. Ayos to. Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batang, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan.
PDA or Powdy Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Oras na po natin, alas 7:28 ng umaga. Gising-gising, bangon na po. Ating antabayan na naman ngayon ang ating pasada ng mga balita ngayong umaga. Namahagi po ang Department of Agriculture ng mga makinarya sa mga magsasaka sa probinsya ng Abra. Ating alamin yan sa report ni Ren de Guzman. Bakas sa mga ngiti ng mga magsasaka ang galak at pasasalamat sa tulong na kanilang natanggap mula sa Department of Agriculture. Aabot kasi sa 8.2 million na halaga ng makinaryang magagamit pansaka ang ipinasakamay sa kanila kahapon. Ay machinery such as the four-wheel drive tractor, hand tractor, rice spreader, and then yung rice processing center. Ito bale po 14 association, farmer association and farmer irrigators association, and then dalawang co-ops. Bale ang intervention po na ito, ma'am, is galing from the rice banner program and the corn banner program of the Department of Agriculture. Bukod sa mga subsidy, mapapagaan daw ng mga makinaryang ito ang trabaho ng mga magsasaka. It will make their job easier already. The cultivation will be easier rather than using the traditional way, the carabao and the plow. So, siyempre po, yun ang number one, yun ang number one. At saka kung actually, ang ano na natin ngayon is we are already on the modernized environment. Hindi na traditional way. Actually, we are already encouraging the farmer na kung maaari lang po sana, modernization na, di ba? May paraan naman raw para makatanggap rin ng tulong ang mga magsasakang hindi pa nabibigyan ng tulong. They must be RSBSA registered. Registry system for basic sector in agriculture. Yun ang basic na requirement. And then, they will form an organization or association or cooperative to be registered by registering agencies such as DOL, SEC, and the CDA, ma'am, Cooperative Development Authority. And then, the last requirement po is the accreditation. They must be accredited by the Department of Agriculture. Ang pagbibigay ng tulong na ito ng Department of Agriculture ay para pa lamang sa unang semestre ng taon at magkakaroon pa raw muli para sa ikalawang semestre. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Pinag-iisipan naman ngayong irekomenda ang pagsususpinde ng excise tax sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, iba't ibang mga paraan at mungkahi na ang nais ipanukala ng pamahalaan. Kabilang narito ang pagsuspinde ng fuel excise tax kaysa sa pagbibigay lang ng ayuda. Suportado rito ang jeepney driver na si Mang Huto. Siguro yung tax para long term, yung ayuda pag binigay mo, nagastos, wala na. Di mas maganda yung tax na lang at least long term yun, di ba? Dagdag pa niya, hindi sapat ang ibinibigay na ayuda. Weekly na may ayuda. Di kung wala, di mas maganda yung para long term. At least hindi rin lang kami ang makikinabang. Ang ilang transport associations naman, sabay na pagbibigay ayuda at pagsuspinde ng excise tax ang sigaw. Kung pwede sana, sabay na. Ayun sa kasi sa ayuda kasi parang public transport lang ang nakikinabang. Samantalang kung yung excise tax, kahit mga private na may negosyo rin, pwedeng makinabang din sa bawas ng fuel price. Ngunit kahit na nagkakaisa na ang karamihan sa pagtanggal ng fuel excise tax, ay tinutulan ito ni incoming President Bongbong Marcos. Giit niya, pagbibigay ayuda ang dapat na pagtuon ng pansin. I prefer to handle the problem on the other side of the equation.
and provide assistance to those who are in need. Because if you reduce the excise taxes, that does not necessarily help those who are most in need, yung talagang tinatamaan. Kasi blanket eh. So ang aking iniisip, kung sino yung mga kagad na tinamaan, example, yung lumabas kagad, mga transport, yung mga nagpapasada, all of that, tinamaan kagad, i-focus natin muna sa kanila. Yung mga nangangailangan talaga. Tugon ng LTFRB, kung nabigyan ulit tayo ng bagong pondo, di yun ulit ang gagamitin natin for the next ulit na fuel subsidy. Kasi ngayon, ang ginagamit po natin, yung para sa Tranche 1 and Tranche 2. Ito po yung sa GAA, the General Appropriations Act. Kung maalala nyo po, last time galing yun sa ibang pondo yung dati noon eh, kaya ang nakalagay lang talaga doon is pang PUJs. Pero ngayon, nasama na yung iba't ibang denominations natin. So, kasama na ang bus, kasama na ang taxi, kasama na ang UV, kasama ng mga shuttle at tourist trans. Dahil na rin sa implementasyon ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law noong 2018, tumaas ang excise tax ng diesel fuel oil, unleaded premium gasoline at mga bunker fuel oil mula 2 piso hanggang 6 na piso. Bagamat nais ng susunod na administrasyon na siyasatin muli ang nilalaman ng batas, patuloy pa rin ang implementasyon nito sa nasyonal. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Isinusulong naman po dito sa Baguio City ngayon ang food tourism. Kung bakit, alamin natin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Masaya at puno ng oportunidad. Iyan ang Baguio City. Kilala ang syudad bilang melting pot ng iba't ibang kultura. Patunay na rito ang kwento ng restaurant owner na si George na nagmula pa sa Jensan. But the reason why Baguio is because my wife and I, si Chin, we got married in Baguio in 2016. So when we went here, we fell in love with Baguio, and we said na sooner or later we want to be able to, put up a business in Baguio kasi nakita namin yung potential, which is really good. I mean, the tourist attractions and by itself, maganda yung prospect of business in Baguio City. So much more that we are serving something that is really suitable for the weather, which is malamig. So pag malamig, masarap kumain ng ramen. Isa sa mga Japanese restaurant ni George ay ang Izakaya Ramen Bai. Kabilang sa mga specialties nila ang kanilang ramen, Japanese maki, sushi, sashimi at homemade broth. Izakaya Ramen Bai is our newest brand under Oishi Group. Na kami dito, we are really putting effort in every product that we serve. Yung noodles natin are homemade. Our broth takes around 18 to 20 hours of simmering. No? Ibig sabihin, yung kinakain mo na ramen ngayon, it was prepared a day and a half. Mostly, pag sinabi kasing Japanese is raw. Means raw. Karaniwan is fresh. Kaya medyo dapat lahat ng ingredients and also the meats is dapat freshly talaga na isa-serve. Kasi pag nagkamali ka sa mga bagay is malalasahan nila yung parang hindi tama. Kaya naman, hindi maiiwasang matakam ang kanilang mga customers sa Japanese cuisine. Actually, since yung location din siguro na nasa Baguio tayo ngayon, and I think given din yung cold weather, so I think best din yung ramen because of the yung sabaw ganun. Kaya naman, malaking bagay ang pagdami ng mga restaurants na naghahain ng iba't ibang putahe sa pagsusulong ng food tourism ng lungsod. When you speak about Baguio and what it has to offer, it's a fusion of different types of food. So yung influences ng mga lowlanders, Cordillerans, nagsama-sama na yan eh. So, ngayon makita mo ang dami ng mga restaurants dito because yan ang I think that is the hobby of most Baguio residents. Yung kumain,
No? So, yan yung passion natin, to eat. That's why it's very viable to have a business right now na based sa pagkain. Through this, nakikilala yung Baguio City as a center for culinary arts. No? So, sana maging culinary capital tayo soon, sana. Kaya kung gustong makatikim ng mga pagkain galing sa iba't ibang nasyon at kultura, bisita na sa Baguio City. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Sa Milktea ng Batang 90s, parang atin ang ikrahan. Ang Batang 90s Milktea, di ka magsisisi, promise. Sa Milktea ng Batang 90s. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pow! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Paano nga ba ka-gentle ang paglalaro ng isang sports na to? We're talking about Judo Morning Barkada, at for those who may have not chosen a sport for themselves, bakit hindi ito ang ipiliin natin ngayong umaga? We have this morning our certified PSC Community Church, Miss SHARON KAYBELLE. Good morning po, Coach! Hello, good morning, Shakina. How are you? Okay po, Coach. And Coach, bati po muna tayo sa mga nanunood sa atin ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sana po lahat kayo nasa magandang kondisyon. Thank you, Coach, for sharing us your time this morning. And Coach, simulan naman natin, you started at a very young age of 7. Grabe naman yun. Who and what were your influence in playing judo? Well, syempre at a very young age, ang iisipin ng bata is something fun and, exciting. So, I was inspired to play judo because of that. At saka, most of my family members are also into judo.
yung uncle ko, si late Jerry Dino, he is a two-time Olympian. Yung coach ko, si Sir Willie Dino, siya yung nag-introduce sa akin ng judo. Si Rolly Dino, another coach from the Philippine team back then. Yes. My dad, who is also he used to be a bowler. Marami, puro sila line of athletes. And as a matter of fact, yung uncle ko, si Dodi Dino, is also a triathlon athlete for our city. Wow, that is really a good influence, Coach Sharon. And Coach, ito ba, what makes it, judo different from other combat sports? And syempre, bilang isang babae, dahil physical sports ito, were there any challenges that you've encountered? Well, with regard to differences or what makes us different, Yes. Judo is termed as the art of gentle way. So, ibig sabihin, hindi porket combative sports to, bara-bara na lang. So, you have to be a little bit gentle. Actually, isa sa mga philosophies ng judo is to, you have to balance and then coordinate and then use techniques. Hindi lang basta you punch, you hit, but actually we're not punching. Another thing is yung sa kababaihan, another thing is regarding sa family namin. We were able to make sure that hindi kami teammates, we're a family. So hindi lang porque athlete ka or teammates ka, hanggat dun lang sa judo lang. No, we incorporate everything, we socialize, not just sa judo, but in all walks of life. Right, hindi lang basta coach, hindi lang basta player, but I've also seen lives being formed with this kind of sports. Coach Sharon, for that being said, ano bang ang mechanics ng paglalaro ng judo? Would it be forms? Would it be throwing? For other sports po kasi it will be based on how you hit, how you kick. Paano naman po for judo? Well, judo actually is, it has two main things. Isa is yung sa, what do you call this, combative, pero more on throwing techniques. And then the other one is more on ground techniques. So yun ang main things na ginagawa namin. Another thing is, before that, of course, we do rolling, we do falling, to avoid injuries and to make sure na yung well-being ng mga bata. Right, kasi yun yung inaalaga natin, coach, 'di ba? It would be something holistic, hindi lang just effort. It's not just throwing, it's not just that. There's more than to it for judo. Coach, ito naman, you've been in international competitions as well. Were there a time where you felt na parang they're very surprised na mga Pilipino, they can actually excel in this specific sports? Well, let's face it, Filipinos are very tenacious. So, I think hindi naman, it's no wonder na we excel in a lot of things. Opo. Probably, nagkataon lang na medyo nahuli tayo because of technology or yung equipment na for practices. But when it comes to willpower, innate strength and everything, we have that. So, hindi kataka-taka na kaya nating mag-level up with other foreigners or with other international players. Yes, and we've seen that over years and years, Coach, you being part of the Asian SEA Games as well and other competitions internationally, nakita natin that not only you, our young athletes, have really put a name na kaya nating laruin ang larong ito. Coach, ito naman, last year po, napabilang tayo as one of the athletes in the Heroes Wall of Fame. So, anong naging reaction nyo nung nalaman nyo that you will be part of this mural painting? Actually, honestly, I was very overwhelmed. I wasn't expecting it kasi feeling ko hindi ganon kalaki yung contribution na naibigay ko. But again, I'm really appreciative of the people behind it, like Sir Pigeon, who was really
nilagay niya lahat ng efforts niya doon. And of course, our unsung heroes, si Gladys, si Harold, these are the artists who are, pinaghihirapan nilang i-paint yung mga athletes natin na nagbigay pride and glory to our country. Not just to our country, not just to our city, but also to our country. Right. And coach, syempre, it's not just a recognition personally, how did you accept this recognition? Kasi malaking bagay ito. You might have mentioned na oo nga parang maliit lang yung nagawa ko. Pero sa tutuusin, coach, you have made a change not for only, judo lang itself but for others as well. Actually, that's the good thing kasi hindi pa ako napunta doon. I'm too shy to go there probably. That's one. Another is, at least if ever I would be able to leave a legacy, it's what I was able to contribute in my own little ways. As a matter of fact, one of our advocacies is to be able to, transfer or pass it on yung mga techniques and everything, not just techniques, not just judo, but the character, the values that were instilled to us being passed on to the next generation, and hopefully mapunta sa next generation, kasi judo is not just sport. You would be able to learn how to be a good person in terms of character, to become a better excellent member of the society, which is helpful. Yes, tama no, coach. Discipline is instilled in a young age and they carry it up to they are growing up, and there is also character development, value formation for these young kids. And coach, up to this date, you are still you are a certified PSC community coach. And what is your vision as a coach? And ano naman yung vision mo sa mga youth natin who has been thriving talaga to still play this, to play judo? Well, I'm not speaking in just my behalf, but to the judo coaches of Baguio as well, like Sir Willie, Sir Ferdy, your dad, Raquel Lorenz, Salinas, and Francine. We envision na sana kung ano man yung mga pinaghihirapan ng mga bata, kung ano man yung dreams, goals, and aspirations nila, it would come true. Yun yung main goal namin. Secondly is, we would like to use judo as a way para makakuha sila ng scholarships. Actually, this is yun yung pinaka gusto ko, is to get athletic scholarships para to ease in the financial burden of their parents. Kasi I myself was an athletic scholar. And gusto ko yung mga bata ganun din, para at least nandun sila sa mga universities, they don't have to pay anything. And the good thing about it is, being an athlete, being a scholar athlete is not easy. Kailangan ma-maintain mo yung grades mo, kailangan mag-training ka how many times a day, how many hours a day. So, yun, it haunts them habang bata pa to become, someone better in the future. Kasi if ever, if na-injure sila or something bad happens, at least they have a fallback, which is education. And that's something, yun na yung parang wealth nila. Certainly, coach. I have seen that, and I have been accustomed to that kind of mindset as well growing up, that you have to have a balance of the things that is going around you. And I believe that is the discipline that I have still valued bilang naglaro din ako ng judo when I was younger. Coach, isa po, please invite our morning barkada na interesado to join this gentle art of judo. Yes, thank you so much, Shakina. So to all the viewers out there, we are encouraging you to join the Baguio Judo team, or to train with us for our new classes, or for beginners. We have 2 to 4 p.m. every Saturday. We have Tuesday, Thursdays, and Saturdays 5 p.m. to 7 p.m. And then Mondays, Wednesdays, and Fridays, that's 6 o'clock to 8 p.m. We have different coaches who would really put their effort para matulungan kayo, and to make sure that
you become a better person. Yun talaga ang goal, to become a better person. And then, if you have any questions or inquiries, please send us messages. We are located at the Baguio YMCA, doon sa post office loop. Yes, yes. Coach, thank you so much for your time this morning, and thank you so much for everything that you do for our sports community, lalo na po sa ating youth advocates ng judo. Yes, thank you so much, Shakina, and to everyone, thank you po. Thank Stay you. safe. Thank you, Coach. And stay safe as well po. And yun nga, maraming salamat. And Jigoro Kano, which is the pioneer of judo, once said that if there is effort, there is accomplishment. May that be a reminder for everyone that is watching us this morning. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Excited na talaga ako. Meron ako. Meron kasi ako susunduin dalawang chikiting. Ready na ba kayo? Kaya morning workout, maraming salamat sa pagtutok sa amin sa ilunggong ito. And also to our coach earlier, Coach Sharon, maraming salamat po. And to all the judo family who have watched us live kanina, maraming salamat po. Hindi natin ma-shout out lahat, pero maraming salamat po sa panonood. Yan, it's good na merong nagsusulong ng judo dito sa Baguio. Yes. Siguro isusunod natin ang volleyball. Ay, gusto si mo? Mama Sherry Floresca. Wow. Kung saan ngayon po ay nakikipaglaban sila ngayon dyan sa Luzon Meet dito po sa probinsya ng Apayao. Siguro pagbalik, i-line up natin din. Oo, definitely. Sige, pwede yan. Na-zoom ako ah. Sino kaya naman sa sports ko naisip kong gano'n? Anyway, alam nyo, meron tayong sports ngayon sa Facebook live natin dahil marami po ang nakikinood at nakikipagsapalaran sa kanilang oras, makakasama lang ang Dynamic Trio. So, i-greet ko po. Ito lang yung mga nakikita ko. Siguro yung mga unang nanood, hindi ko na siya makita dito sa comment section. So, I don't know, Sister Eric Jan Garcia, Best 27 TV, Ma'am Nick Agsiweng. And nakita ko kanina ang dami pong mga nag-comment. And thank you so much po for watching us via Facebook man yan or via sa aming YouTube channel. Thank you so much. And to all din na binabalikan yung mga episodes po namin kapag hindi nila kami naaabutan. I would like to greet sa lahat po ng nasa La Union, Pugo La Union, of course, my family dyan. Happy weekend and I hope to see you again soon and I love you all. Ayun, nagbabalik din si Bok. Ayan, nanonood siya kahit nandito sa Pilipinas. Oy, bisita ka! Oo, bisitahin mo yung dalawa kasi ikaw naman ang hinahanap nila, hindi ako. Para interviewin natin. Oo, Ako ng pagkain. Ay, naku. Wow. Ano Nag-request. yan? Oo, magkakain tayo sa figure na. And also, I just wanted to say thank you pala kahapon to my kabsat Victor Maala dyan po sa Ilocos Norte, Lawag. Oy, kabsat, thank you for watching at nag-send kasi siya ng stars. Na-send siya after the kasi siguro pinlayback niya tapos nag-send siya. Maraming salamat po sa inyo at sa lahat po nagsisend ng stars. Keep sending us those stars. Paano magawin yung stars? Ganon. Paano ba? Okay, gawin mo yan. Sige nga. Kaya mo yan, girl. Star na ba yan? Star yan. Gagamboy yan eh.
Pag na-practice ko Oo. yan, hindi ako titigil. Ganyan lang kapag ako. may rubber bands, di ba? Oo. Alam mo yun eh. Yes. May ganun. double stab. Oo, pag di mo magawa, Yun lang yung kaligayahan natin nung bata tayo. Sana naging bata na lang tayo. Ay, Ren, bata ka pa. Wag Bata yes. ka pa. course, Kailangan ikaw, mo pang Min. lumaki. Ako, matanda na ako. Ano ba yung mga game ng mga matanda? Oo. Sorry. Hindi, ano yung game mo nung Nung panahon bata nyo? ka. Nung Board panahon- games. Nung 1960s? Oo. 1980s. Ah, Uy! 80s 1980s. 1980s. Kaya hindi na ako pwede sa batang 90s. Pero pwede po kayong mag-refurbish at bumili ng mga aluminium. Gusto ko lang i-flex talaga yung aluminium glassware and all furnitures po dyan sa TG Home Builders. We have a lot of branches here in Baguio City and in La Union. At syempre, salamat din po NGCP at Baguio Country Club. Yes! Ayan, o. Ano? Sige. Sabay lang Anyway, ako. gusto ko rin batiin ang aming nag-iisang Janicio Dennis na Oy, watching good today. morning. Good morning sa'yo. And of course, Maranan and Balaceros Optometry Clinic, Vision Clinic, and Aldrich Corporation. Grabe, napakarami po nilang produkto na papawi sa lahat ng ating mga sakit sa katawan. Meron nga rin silang produkto na papawi sa mga relasyon na medyo hindi mainit kasi pumapawi ng init ang Toro Capsule. Kaya naman, i-search nyo lang ang Aldrich Corporation at alamin kung ano ang kanilang mga produkto. Pero ang favorite ko ay ang Pau Masahe dahil wala nang aw sa Pau! Regaluhan ko nga si Jonicio ng Toro. Ay, pati si Sophia, Pwede malay yan. mo. Gusto niyo. Hi, Sophia. Good morning. Good morning. And kung gusto niyo namang mag-refresh ngayong weekend, walang stress na gagawin o mga trabaho, nako, diretso na po kayo dyan sa Pugo, La Union, dyan po sa Pugad Adventure Resort. May iba't-iba't po silang activities na alok para sa inyong adventurous spirit. At kung ayaw nyo namang bumaba or stay lang dito sa Baguio City, nako, diretso na po kayo dyan sa Batang 90s Milktea, dyan po sa Upper Session Road. Katapat po yan ng PFVR, kung saan available po ang iba't ibang mga flavors at mga fruity na inyong ma-enjoy ngayong tag-ulan. At pasalamatan din natin ang Musar Music sa iba't ibang mga musical instruments na kanilang mga alok. Yes, and may humabol Jones BD. Shout out po Hoy. sa inyo. Thank you so much po sa paghabol pa rin po sa aming morning Balitaktakan. Nakasama nyo ngayong linggo ang napakaliit pero napakakulit na minion in the house, Randy Guzman. Oo, at kasama ang raketera at madiskarteng mom. Inunan ko talaga si Charles kasi hindi ko alam Go kung ano lang. sabihin ko sa extra. Ang raketera at madiskarteng mom. Mom, Shaggy, balik tayo next week. We have a good lineup of interviews for everyone. Kaya naman, isara na natin ang kabanatang ito at sa susunod na linggo ay bubuksan natin ulit kasama ang inyong dynamic trio. Yung mga mukha nyo, dynamic trio. At magbabalik kami sa Lunes dito lang sa Morning Balitaktakan! Happy weekend!